Ay sus! Ay sus! Ay sus! Ay sus! Mga kasama, patindi na ang digmaan. Kaya dapat planuhin natin na maayos para sa susunod na pagsalakay. Tama! May suhestyon ako na dapat dito tayo dadaan para mas maganda ang pasok. Pwede, pero mas maganda siguro kapag dito tayo sa ilog dadaan para wala silang kamalay-malay na dyan tayo papasok. Sa tingin ko, hindi nyo kayang pasukin yan. Ganun ba? Sige. Dito tayo sa may batuhan papasok pagsapit ng gabi. Nako, pustahan pa tayo. Hindi nyo yan kayang pasukin. Maniwala kayo. Hoy, Officer Mabini, paano mo na nasabi na hindi tayo makakapasok dyan? Kanina ka pa hindi ah. Simple lang. Drawing lang yan, di ba? Isip naman, ano ba yan? Boss, may naisip ka na bang paraan para sa pagsugod natin bukas? Meron na pero nagdadalawang isip pa ako eh. Ano ba yun? Dito, kung dito tayo dadaan sa may bandang batuhan, baka tambangan tayo. Edi dito na lang tayo sa may kabilang batuhan. Hindi rin, may bato pa din eh. Paano po yan? Teka lang, mag-iisip muna ako. Paano kaya to? Kayo mga kasama, may naisip ba kayo? Ito kasing batong to, pahirap eh. Di ko tuloy alam kung anong strategy yung gagawin. Ay, sorry boss. Nag-drawing kasi ako ng bato dyan kanina. Mga kasama, kung may naiisip man kayong estratehiya upang mas magtagumpay tayo sa paglusob sa kampo ng ating mga kalaban, magsalita na kayo. Ako boss, paano kung gawin natin uli yung ginawa natin dati nung lumusob tayo sa kanilang kampo? Hindi. Hindi na yun pwede. Baka napag-aralan na yun ng ating mga kalaban. Doon na lang tayo sa original plan. Oo, pwede naman. Pero masyado yung suicidal. Delikado. Paano delikado? Ubus tayong lahat. Wala talaga matitira, boss? Oo, ubus ang tropa natin. Boss, may naisip akong paraan para hindi tayo maubos lahat. At ano naman yun? Sasama ako, pero hanggang gate lang. Para kahit papano, may isang survivor. Aba, magaling. Tumalikod ka nga. Nalalapit na ang ating pakikidigma. Buo na ba ang inyong loob? Sir! Yes, sir! Handa na ba kayo sa mangyayari? Sir! Yes, sir! Ipagtatanggol ba ninyo ang ating bansa kahit ibuwis nyo pa ang inyong buhay? Sir! Yes, sir! Kung makakakita kayo ng kalaban, ano ang inyong gagawin? Lalaban, sir! Mali! Ano pala, sir? Nakikipagkamay at makikipagkilala. And I thank you! Boss, sigurado ka bang dyan ka maglalagay? Oo, para hindi tayo masyadong halata. Paano kung mapansin tayo? Kulayan natin ng green. Tapos dito, boss, ano ilalagay natin? Diyan yung standby area natin para wala talagang tao. Ano guys, agree ba kayo? Yes, boss! Boss, pasensya
pasensya na, huli ako. Palagi ka nalang late. Last na yan, ha? Opo, boss. Ano pala yung posisyon ko dyan sa pagplano yung pagsalakay? Ano pagsalakay pinagsasabi mo? Ano ba yan? Plano to para sa anniversary namin ng asawa ko. Tapos dito ba na yung pagkain? Pagsasabak sa laban sa ibang bansa. General, our troops and fighting plane are all ready. Sa Pinas, boss, si Cardo Dalisan ang bahala dyan. Yan ang Pinoy! Isus! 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 Sige, magsisimula na tayo. So dito tayo magtatago bago tayo sasalakay. Kasi dito yung kusa ng kalaban. Tindihan nyo? Boss, ano yung nabalitaan ko na marami daw na baril sa hanay natin? Oo. Kaya pinagpaplanuhan namin kung saan tayo tatago bago tayo sasalakay. Tama, boss. Pasensya na din, nahuli ako. Okay lang. So, napagdesisyon na namin na dito tayo magtatago bago tayo sasalakay. Dito, boss? Oo. Dito? Dito? Naman! Ba't mo ginawa yun? Alam mo naman, nandiyan tayo natago! Bakit tayo magtataguan? Alam ba? Makinig kayo ayoko nang maulit yung nangyari ngayon. Ito yung plano. Dito banda, lagyan natin ng isang grupo. Dito naman, 2 grupo. Pero, boss, Ups! Mamaya na, makinig muna kayo. Mahalaga to. pero, boss, Mamaya na nga, ang kulit Ulitin ko Dito banda, lagyan natin ng isang batalyon. Dito naman, 2 grupo. Tingnan natin kung makapurma ba yung mga kalaban na yan. Naintindihan nyo? O ano? Sige na, maganda na kayo. boss, may problema tayo. Bakit? Di nyo ba naintindihan yung mga sinasabi ko? Boss, naintindihan naman namin. Pero paano natin yung gagawin? 3 na lang tayo nabuhay. Bago ko simulan ng pagpaplano, kailangan ko muna kayong iposisyong lahat. Walang magre-reklamo ha! Ikaw Santos, dito ka sa may gate. Ikaw naman Gomez, dito ka sa may punuan. At ikaw naman Laila, dito ka sa may entrada. Yung mga hindi ko nabanggit, sa likod ko. Boss naman! Ganon! Di ba sabi ko kanina walang magre-reklamo? Boss, pansin ko palagi na lang ako nasa front. Palagi na lang! Eh ano namang problema doon Laila Aber? Boss, nahalata ko na parang gustong-gusto niyo na akong mamatay. Ay, salamat! Sa katagal-tagal, ngayon mo lang napansin. Tagal-tagal kong pinagplanuhan to eh. Handa na ba ang lahat? Yes, boss! Pero may problema po. Oh, anong problema? Di ba ang ayos-ayos ang instruction ko sa inyo kahapon na doon kayo sa batuhan para depensa at doon kayo sa damo hihiga para hindi kayo mapansin? Yun na nga po ang problema, boss Wala na pong natirang mga bato. Ano? Hindi problema yan. May second choice pa naman doon sa damuhan. Naku, boss. Wala na rin natirang mga damo. Ano? Paano nangyari yun? Bakit parang lahat na ginagawa natin alam ng kalaban? Kaya pinagkukuha ang bato at damo. Boss, hindi po yung mga kalaban natin ang kumuha nun. Eh, sino ba bang pwedeng kumuha nun? Yung mga adik, boss. Nagkakaubusan na daw ng supply Pumipipili po ako. Pumipipili po ako.
Lahat ba ay nandito na? Opo, boss! Mabuti. Dahil mahalaga ang planong ito. Para ito sa kinabukasan ng ating grupo. Naiintindihan nyo ba? Opo, boss! Ngayon, pagpaplanuhan natin ulit ang pagsalakay natin sa mga kalaban. Dapat, bago pumutok ang bukang liwayway, nakahanda na tayong lahat. Nasa posisyon na tayo. Bakit di ka nakikinig? Eh boss, hindi naman yan kailangan eh. Anong hindi kailangan? Gusto mong matay tayong lahat? Ha? Boss, isang linggo na tayong nagpaplano. Sa sobrang tagal, ayan na yung mga kalaban, no? Pasugod na! Boom! Nang inyong malaman dito sa aming gang walang tapon. Gwapo at gwapa lang ang meron.